Yan po, luto na po ang ating topo sisig. Meron po yung chicken liver. Tapos meron po tayo ritong tuna panga. Then meron po tayo sausawang may sibuyas po rito. Maraming kanin. Meron po tayong orange juice. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Linig po mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw. At maging ligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalahin ko sa inyong pagtang na sa Kristo namin tamagtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Dami po ng kanin.
Tinik. Try niyo po lutuin. Masarap po yung topo sisig. Tapos medyo maanghang po. Masarap. Ulit subo po.